Iginiit po ng Pangasinan Health Office or PHO ang kahalagahan po ng maagang pagpapa-HIV or Human Immunodeficiency Virus Testing upang matutukan po ang kondisyon ng pangangatawan ng mga positibong individual sa nasabing sakita. Ayon po sa datos ng PHO, nasa edad 25 hanggang 34 anyos ang edad ng mga individual na nagpopositibo sa sakit na HIV sa probinsya. Nakakabahala umano ang nasabing bilang kung kaya't habang maaga pa ay agad na umanong magpatingin at magpatesting. Sa huling datos po na nilabas ng Provincial Health Education Promotion Office nitong January 8, 2025, nasa 302 na ang may kumpirmadong kaso ng HIV sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.